guys, panoorin niyo po kung paano ko lutuin ang isdang Cutlass fish. Ito po yun. Kung sa Tagalog po ay espada. Pag sa Bicol naman po, langkoy. Kaya panoorin niyo po kung paano ko lutuin ang ibang klaseng recipe ng langkoy or espada. Tara, panoorin niyo po. Yan, luto na po ang aking nilutong espada recipe. Titikman ko na po. Tingnan natin. Titikman ko na ang aking nilutong espada recipe. Tingnan natin to. Wow! Delicious ah. Masarap. Masarap talaga. Naway na ibigan nyo ang ginawa kong simpleng recipe sa araw na ito. At huwag nyo na rin pong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Thank you! Enjoy your day! Bye!